Mga pusa. Baka maputput yung salamin, ha? Nakakapunas mo. Oh. Pang-5 punas na yan. Ha? Oo nga, masira si boss. Si boss madam. Kini-check niya araw-araw yan, no? Kung papasa o hindi. Oh. Kumikinang, pang-5 pasada mo na yan. Di ba pwede yan? Baka pwede na. Oh, shoutout mo si Abramon. Oh. Oh, baka namimiss ka na, siyempre. Ba, sana all. Uwi ka mamaya o dito ka matutulog kila nanay? Mamimiss ka lalo niyan. Oh. Kompleto na ko ang gamot kahapon, gamot niya. May kulang? Di bale, susunod, babawi ka na lang, no? Good morning, good morning. Ano, no? Di bale, importante meron ka nakuha, may blessing. Pakulay natin yung buhok mo, may puti-puti na. Okay, good.